Sound check. Sound check, mic test sounds. Ayan. Okay guys, regular. Okay, ito po para sa lahat. Ayan, umayos na rin ang aking mic. Yes, mic test. Di maabot ng damdamin nang iyong wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin at may yakap kang muli at makinig. Ngunit paano na ba ang pag-ibig ko'y magbabalik? Bakit ko naman saktan kita ng labis? Sinabi ko sa'yo nagkakalimutan ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Parang nagkakas ko, parin ako, mapaghanap ba ako sa sasabihin, siguro sa pagdamdamin, mahal ba hindi ko? Oh yeah! Ang kasama na sandaling iyan mong saya, pinipiling nalimutin. Bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano na ba ang pag-ibig ko'y magbabalik? Bakit ko naman saktan kita ng labis? Sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon pa? Parang nais ko dali lang, mataas to. Ay, wala pa siyang patalas-talas. Patalas-tas. Ayan, pwede na eh. May ano siya, AdSense. Next song. Mic test, ayan, pwede na.
Edson, okay na yan? Yan. Mag-copy yan. Parang copy ko ano. Internet. Na, guys. Yan. Yan. Sikat na yan. Yan. Mag-grounding ka na ako, Mike. Low sound, sa'yo. Yan, makainanay yan na pong ito. Half name mo yan. Bagya pa? Yan. Monitor. I-monitor rin yan, music ka lang pa. Yan, ngayon. Atin, ati kong PE. Pito. Maka B8 po. Subukan kayo, ayan. Ayan, okay na eh. Ayan. Hello, sound check. Hello. Ayan, okay na eh. Okay. Okay na yan na pong Edson, makasettle na eh. Okay na eh. Okay na eh. Ali, ati kong B8 tapos Edson, pelitan ka eh. Tapos yung mic ko pelitan ka rin. Abang at ko kahit tinry kayo mo. Okay na eh. Okay na pong Edson. Mag-play ko pa si Bayon eh. Ala na akong tao ngayon niya pong Edson. May nana. Facebook ko titira ngayon eh. Mas marami ko kaya ka rin. Ayan na pong Edson, okay na ba? Try kayo na yung favorite mo na eh. Check me kung okay na pong Edson ha. Wise men say only fool rise in, but I can't help falling in love with you. Okay na ba? Shall I stay? Will it be since if I can have yan, okay na yung timpla, okay
Ayoko na ipapalitan nila. Isa kasi pandurot na yung pangunakan ko eh. Yan, okay na yung tip. Surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hands, take my home. Milo ko sounds. Internet siguro. Can't help falling in love with you. Gop mic ko pa. Like river flows po tayo nag-join ng internet ko. Surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hands, take my whole life too. For I can help falling in love with you. Grounded siya pa naman yung mic ko, yung labi ko. For I can help. Itang Kayabing TV, kaya punta lang kaya kayo. Wapong Edson, Kayabing ka na ako, tinikitan Kevin. Kilala kayo tayo, nilibig yung live ko. Mag-upcam na ako pa para mag-locoin sounds. Hindi siguro viewing ka na akong nangyari sa kanina eh. Background. Para lang sa'yo ang puso at pag-ibig ko, kailanman hindi magbabago. Di magsasawang ulit-ulitin ko ito, na ika'y laging iibigin ko. Sa bawat sandali, nais kita na nakatabi, at palagi ay kapiling ka araw man at gabi. I love you, mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap o't saya'y makakasama mo. Wala na ako pandikit. Wala na rin ang kaya ko, diba? Datang Ninja akong 100 plus. May reformat yung cellphone ko. Sa puso ko. Di ko gagawin, nasaktan ka. Di kaya'y paluluhain pa. Sa habang panahon, lagi sa'yo. Hanggat merong tintig ang puso ko. Dimple Bagtas, long time no see. Minsan nakita kita kaya po Merry Chris. Salamat ha, Dimple. Kapiling ka araw man at gabi. Love, mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap o't saya'y makakasama mo. Iyong host, good evening. Boss ka sa lahat, shoutout sa lahat from Hong Kong. Ayan, Dimple Bagtas apong Riadson, kaya ba yan? Malatiya pa pala yan. Kilala kayo din yan. Kanta tayo muna lang, medyo hindi pa narinig.
Ayan, kahit 1 hour lang, okay na ako. Yan, malati ba pala yan. Dimple, salamat po ha. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip, at manis na mawala na ako sa tono na naman. At makausap kahit saglit, umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko'y di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala. Salamat Abong Edson. Basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo. Maraming salamat, Dimple. Kapag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadarama, at tunay na kailigaya. Ang sandali kong mayayakap ka, umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko'y di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na... Sige po, babaan yung channel nyo. Suko, lahat gagawin kung para sa'yo. Pag di mo ay wala, pag-go to channel na lang po. At may baba ang bahay ko po. O nga pala, di pala mababa yung bahay mo, no? Ayaw mo lang, Dimple. Okay lang yan. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko'y di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Next song tayo. Maraming salamat, Ma'am Dimple, Abong Edson. Kahit maka 1 hour lang ako, kaya ako dito. Kanta lang ako, guys. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo
mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko, ang puso mo'y hindi pagkakawala. Paano mo maintindihan na ako'y nananabik? Okay lang kaya madarama ang tamis ng iyong halik kung lagi kang inatrasan? Sugod na nagmamahal, sana na may pakinggan mo hiling ng puso ko. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka nang mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo, paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko, ang puso mo'y hindi pagkakawala. Subukan mo magmahal o giliw ko, kakaiba ligayang matakamo. Magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang taging sasambahin. Huwag ka nang mangangamba. Next song tayo. Swaying room as the music starts, stranger making the most of the dark. Two by bodies become one. I see you through the smoking air. Can you feel the weight of my stare? You close to but still a world away. I'm crazy for you, just be one of you. Nawala naman ako sa tono. I never wanted anyone like this. So brand new, you're feeling me, my kiss. Nababaliw ako. Yeah. Salamat sa mga dumadalaw. Nababaliw ako sa'yo. Trying hard to control my heart. I work over to you we need no word at all. Slowly now we begin to move. Every beat I'm deep. Nawala na ako sa tono. Maraming salamat. Kanta lang ako, nakanta lang dito Basta matapos ko lang yung 1 oras. Tapos gagawa na ako ng content sa Facebook. Abang ito, salamat.
Ma'am Dimple, salamat po. Kakatay na. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahalin kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
Yakumu, Pedro, Apong Edson, kaya kailangan ko. Dimple, maraming salamat po ah. Maliman ang ikaw ay ibigin ko, kung isang bulag na umiibig sa'yo, at kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita muli, sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita muli, sino ka man. Thank you so much, EF3. Song. Ting bang ting, ting ting bang. CPR agad. Tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, hindi mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Sa kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta kasama kita. This is my last song. Apong Edson, last song ko naman eh. Gawa ko pa kasing content. Giliw, sana ay ikaw na nga. Last song ko na yung Apong Edson. Siyang mananatiling kasama ko, dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Para mapahinawa ka, iaalay sa'yo. Okay na ito. Ayan, okay na ito Apong Edson. At least after ko na yun, okay na yung na akong kaya, biit. Ali ko ni galawan ni ka na akong setting kasi minsan pakialaman nito ang pangunakan ko.
Ayan. Okay na eh. Wala na. Sige. Dakala salamat Apong Edson at saka kay Ali, bigay ko mo kasing WH ko Apong Edson. Big brain na eh. Ayan, okay na yun Apong Edson. Salamat. Sige na, mag-end na ako Apong Edson. Salamat Apong Edson ha. Salamat yung pa magtambay.